So yung mga pards, kasalukuyan siya naghihigpit dyan eh. Nagpatulong sa akin sandali. Kaya ako may ita nyo, ayan, di ba? Sabi niya, kontrahin ko raw, pero tingnan nyo. Paganyan? Oo, paganting ano eh. Paganting loob eh. Sige, hipitan mo. Sige, konti na lang. Kasi ako magawa nung that time na sabi ko, sige, tutulungan kita, wala akong maisip eh. Higpit na yan. Wala, pinsan. Napag-trip ang libre lang kasi yan eh. What? Bro, I'm out, man. Laki naman lahat ng tools. Yan, sige, libre na lang din yung tulong. Pasensya ka na, yan yung trip ko. Tangin ang tagal lumigpit. Higpit ba? Oo, mahaba kasi. Yan, dahil mahilig kang kumalkal ng motor kahit walang sira. Sige, push mo yan. 75 years later. Gusto tulolo ako. Napagod na siya eh. Ayan, yan. O, ano, higpit na. At taka siya, ang dulas eh.